na ako ba din? Abay pa. Biran kita. Biran mo. Dali mo. Sa ko may magkabok ako sa tubo. Ay, baga. Hindi na ako mapagaw sa easy. Kasi ako na skill. Kung mag-resume first. Higher ups.
Yan, tablet. Ayun. Baka, may ayos pa. Layo. Yung kapatid mo lang yun. Oo, iba na yan, wala yan. Kaya kung sa nabili ng pa, luwa ka na kanya. Kaya nakalagay din sa timba ko lang. Lahat ng pagkukuboy. Lahat ng pagkukuboy. Kahit pwede lang. Kung ito mag-uwi.